Si Muska na isang pusa ay isa sa pinakasikat sa mga residente ng Sadguru Zoo. Kasama ang mga leopard, tigre at leon. Tila may kakaiba sa cute na pusang ito dahil palagi siyang nagkakaroon ng dahilan para sorpresahin si Alice, ilang pang mga tagapangalaga at mga taong bumibisita sa zoo. Dahil sa kanyang kakaibang karisma ay hindi na rin maikakaila na talagang napalapit na ang cute na nilalang na ito sa mga tao na nakakakilala sa kanya. Kaya naman isang araw nang biglang may ibang kakaibang bagay na kasama ang pusa ay hindi nila malaman ang gagawin sa kawawang si Muska. Ako si Maria at ito ang aking kwento. Ang zookeeper na si Alice ang unang nakakita sa kuting na si Muska. Papunta siya noon sa trabaho. Habang naglalakad ay medyo malakas ang pagbagsak ng snow at halos matabunan na rin ang mga daanan nang may marinig siyang kaluskos mula sa nagyeyelong damuhan. Kasunod ang matinis na pagmiyaw ng isa tila kapapanganak pa lamang na pusa. Nanggagaling ito doon malapit sa ilalim ng malaking punong kanyang nadaanan. Bigla namang naalerto noon si Alice at kaagad hinanap kung saan nanggagaling ang huning kanyang narinig. At tuluyan na siyang nabuhay ng loob nang makita niya sa tumpok ng snow ang munting kuting. Na magtama ang kanilang mata at muli itong humuni ay tila kinurot ang puso noon ni Alice na habag siya sa kalagayan ng pusa. Kaya naman bilang isang zookeeper na may pusang mahabagin sa mga nilalang na kagaya nito ay agad nilapitan ni Alice ang kuting at kinuha iyon. Inilagay niya ito sa ilalim ng kanyang jacket at dinalan na sa lugar kung saan siya nagtatrabaho. At mula noon ay inalagaan at pinangalanan nila itong Muska. Kaawa-awa ang itsura ni Muska noong mga oras na iyon. Nanginginig ito sa lamig at tila takot na takot dahil sa mga namuong yelo sa kanyang mga balahibo. Nakakamangha talaga namang nasorpresa ang lahat nang malagpasan ni Muska ang unang gabi at ang sumunod pa ng mga araw. Gayunpaman, hindi ito ang unang pagkakataon sa kanyang buhay kung saan siya makikita sa ganitong kaawa-awang senaryo. Dumaan pa ang ilang linggo at nagpatuloy naman sa pag-uobserba ang mga veterinaryo sa magiging kalagayan ni Muska. Paglipas pa ng ilang mga araw ay tuluyan na itong naging masigla at napatunayan nito na siya ay isang totoong survivor. Nasabi pa ni Alice na noong mga oras na nakita niya si Muska ay alam na daw kaagad niya na isa itong espesyal. Kung kaya naman, hindi na siya nagdalawang isip pa na tulungan ito. Ngunit ang hindi alam ni Alice ay may mas malala pang mangyayari bukod dito. Sa pagaling ni Muska ay natural lang na maging mas mausisa siya sa kanyang paligid. Nag-aalala naman ang ilang mga tauhan sa zoo dahil maaari siyang maging hapunan ng ilang mas malalaking hayop kesa sa kanya. Lalong-lalo na kung magkamali siyang mapunta ng ilang mababangis na hayop na inaalagaan din doon. Ginawa ni Alice at ng ilan pang mga tagabantay ang lahat ng kanilang makakaya para mapanatili si Muska sa loob ng bahay panuluyan sa zoo. Subalit hindi kaya mapigilan ang pagiging mausisa ni Muska, lalong-lalo na at lumalaki na rin ito. Kaya naman, madalas ay natatakasan sila ng makulit na si Muska at wala sa hinagap nila ni isang araw ay babalik siya ng ganito. Isang araw, bigla na lang nawala si Muska. Nalubos na ikinalungkot ni Alice. Sobrang napalapit na sa kanya ng pusa, kaya naman ang ilang oras niya na itong tinatawag upang pakainin at walang Muska ang lumalapit sa kanya, ay agad siyang kinabahan. Malalakas ang kabog ng kanyang dibdib kung kaya't hindi na siya nagsayang pa ng oras at dagling hinanap ito. Nagtungo siya sa mga kulungan ng mababangis na hayop sa pag-asang hindi pa nila nakakain si Muska. Nang mga oras na iyon, ay tila namatayan si Alice sa kanyang pangungulila sa alaga niyang pusa. Nagpatulong na siya sa mga kasamahan at umiiyak na siya habang hinahanap si Muska. Ginugol nila ang dalawang araw na pagsuyod sa buong zoo pero bigo silang makita ito. Hindi nila ito makita kahit saan. Kaawa-awa ng itsura noon ni Alice. Dahil matapos na mailigtas ang kaawa-awang pusa ay bigla na lamang itong mawawala. Habang papalabas noon si Alice sa may pinto, ay bigla namang tumalon si Muska sa kanyang harapan na naging sanhi pa ng pagkagulat ng babae. Pero nang ikuskus ni Muska ang kanyang balahibo sa mga paa ni Alice, ay sobrang saya naman ang kanyang naramdaman dahil sa wakas ay umuwi na ang kanyang munting sanggol. Kinarga niya ito kaagad
at niyakap ng mahigpit. Laking pasasalamat ni Alice na nakita na niya ulit si Muska. Nang sumunod na mga araw ay tila may nagbago naman sa pusa simula nang makauwi ito. Hindi katulad ng dati na palagi itong masigla at handang makipaglaro sa mga tagabantay, ay tila naging matamlay at mabagal naman ito ngayon at mas gustong palagi lang natutulog. Napansin naman niya ni Alice at maraming tanong ang nabubuo sa kanyang isipan kung saan nga ba nagpunta si Muska noong nawala ito. Isang araw ay muli namang nawala at hindi nila makita si Muska sa pangalawang pagkakataon. Subalit hindi na masyadong nag-alala si Alice. Alam ng babae na matalino si Muska at magagawa nito ulit makauwi kagaya noong unang beses itong nawala. Pero hindi dahil nagsimula na muling kabahan si Alice dahil sa malakas na pag-ulan dulot ng paparating na bagyo. Lalong nadagdagan ang agam-agam sa puso ni Alice dahil naalala niyang matamlay at tila may sakit ang kanyang pusa. Sa kabila ng malalakas na patak ng ulan ay nagpasya na si Alice na hanapin na noon si Muska. Binaybay niya ang buong zoo at si isang dako ay muli niyang narinig ang paghuni ng munting pusa na narinig na niya noon. Tulad ng dati ay muling nakita ni Alice ang pusa kagaya sa sitwasyon noong una niya itong matagpuan. Ngunit paglapit ni Alice ay hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita at nadiskubre sa mga oras na iyon. Namangha si Alice sa natuklasan. Nakita niyang tila kapapanganak lamang ni Muska at nasa tabi niya ang kanyang mga anak. Ngunit laking gulat ng babae dahil hindi lamang ito mga kuting, kung hindi may kasama ding mga hedgehogs o tila malalaking daga subalit taglay nito ay matutulis na balahibo na tila tinik sa tigas. Ang mga ito ay patuloy sa pagsuso sa dede ni Muska at sa kabila ng masasakit na tinik ng mga ito ay hindi yun alintana ng pusa, marahil dahil yun sa kanyang pakiramdam bilang isang ina sa mga ito. Mula nang magtrabaho si Alice sa zoo, ay ngayon lang siya nakakita ng ganito. Bakit kaya inako ni Muska ang pagiging ina sa mga ito? Yan ang malaking katanungan para kay Alice. Kaya pala, dahil ang ina ng mga bagong baby ni Muska ay nawala ng aksidente itong tamaan ng pamutol ng damo at habang pinapanganak naman ni Muska ang kanyang mga kuting ay hindi sinasadyang natagpuan naman ng pusa ang mga nilalang na ito. Kung kaya naman, mas pinili niya na rin ang punin at alagaan ng mga ito sa kabila ng malaking pagkakaiba nito sa kanyang mga kuting. Sabi ni Alice na makita niya raw si Muska ay alam niyang espesyal ito. Pero wala daw siyang ka-idea na magiging ganito siya ka-espesyal. Mga kaibigan, nakakatuwa lang na kahit mga hayop ay talagang may pakiramdam din. Kagaya ng inang si Muska, na nang malaman niyang wala nang mag-aalaga sa mga hedgehogs na iyon, ay mas pinili niyang akuin ang mga ito. Kahit na nahihirapan siyang pasusuhin ito, ay hindi niya iyon ininda. Dahil iyon ang talagang pakiramdam ng pagiging isang tunay na ina. Maraming salamat sa panonood, kaibigan. Merry Christmas and Happy New Year!